Ba't wala na kayang safety valve ang cylinder head ng main engine? Welcome to my channel, Chip Boyet. In this channel, patuloy tayong gumagawa ng mga technical videos na nagiging malaking tulong para sa ating mga Hindi ka lang basta nanonood, natututo ka pa. Maraming maraming salamat sa patuloy na sumusubaybay po sa mga ginagawa nating videos, Chip Boyet. At kung bago ka pa lang sa channel ito, ikaw na nanonood, please don't forget to subscribe. Dahil dito, hindi ka lang basta nanonood, natututo ka pa. Maari itong tanong nato is na itanong muna sa sarili mo o sa mga kasama mo, ngunit wala naging klarong sagot. Okay, in this video, i-discuss po natin, papaliwanag natin, sasagutin natin yung tanong niya, bakit nga ba? Uh, minsan natanong ko to il ilang beses na natatanong ko sa mga kasama natin sa barko, sa mga senior engineer, or even sa mga chief engineers. No? Napansin niyo ba wala ng uh, safety valve yung cylinder head nyo? Bumabalik sa akin yung tanong. Sabi sir, oo nga, bakit nga ba? Okay, in this video, sasagutin natin, bakit nga ba? But before going to the reason kung bakit wala na yung uh, safety bulb na yan o relief bulb ang tawag sa, ng ibang mga engine maker or uh, man BMW, they call it safety bulb. Okay, uh, I would like first to share yung purpose ng safety bulb natin. The safety bulb is mainly inilagay yan sa, safety, uh, sa cylinder head natin is to protect the cylinder against excessive pressure. Okay, yung safety bulb natin maglilive siya when it reaches about at uh, 20 to 30% percent above the normal working load. Okay. So ngayon, kung ang purpose ng safety valve is to protect yung uh, cylinder natin against the excessive pressure, eh, paano ngayon wala ng safety valve? No, wala na kayo nakikita. Paano na kapag may excessive pressure? Paano ma re release Eventually, masisira na lang ba? Sasabog yung liner natin, yung uh, cylinder head natin, and some other internal components? Okay. So, hindi po. In November 2013, naglabas ang Mitsui uh, Engineering and Shipbuilding Company na isang service letter na mayroon siyang title na Umid Cylinder Safety Valve with Cylinder Cover. Okay, it pertains para sa MES and BMW. Sabi ko kanina, either ito yung uh, MCC or MEC or MEB. Okay, na mga, mga kina. Kaya hindi to applicable sa mga kina sa mga Sulzer and some other types of engine. Okay mainly for MES and man b &W. pero yung pagtatanggal na pag umit ng safety bulb sa cylinder head is uh, hindi ito inapply sa a uh, vessel under ABS classification okay other classification societies agreed to omit the safety bulb on the cylinder head except the ABS. okay so kung halimbawa DNVGL, uh, class in Basta man BMW yung engine nyo, okay, maaring wala na ngayon yan. Yun yung mga bago ha, yung mga bago natin since 2013. Uh, wala na yung safety valve na yan sa cylinder head, kung mapapansin nyo. But if your engine is mga Sulzer, okay, or either man BMW but under ABS classification, is sabi niya ganyan, safety valve has to be applied. Okay. May tanong yung ilan, Sir, yung barko naman namin is a uh, class in Keisha or DNVGL uh, man BMW pero bakit may safety ball? Okay. So, may, mayroon tayong mga pagkakataon na when the vessel is um, binilled siya hanggang sa sea trial so under siya halimbawa na class EBS kami kasi sa sa company namin there are some vessel na gano'n no? from from building hanggang sa Uh, si trial class ABS siya but before the delivery pinapalitan siya ng class NK so most probably ganun yung yung kaso nyo kung ang tanong nyo is class NK naman under class NK naman yung uh, barko namin pero and man BMW yet meron siyang safety bag so it could be the reason is katulad ng sinabi ko no una yan is ABS siya then after either before delivery after delivery or baka nag-change owner ipinalit siya ng Classification Society kaya mapapansin niyo pa rin yung safety valve na yan. So ang tanong is, bakit tinanggal yung safety valve sa cylinder head? Okay, according to them, yung performance ng release ng pressure through safety valve is very limited. Okay. So, kung titingnan napakaliit nga naman eh, no? Then sabi na, ang laki ng cylinder. Tapos sabi natin kanina, excessive pressure. So, ayon sa pag-aaral nila, yung safety valve na yon na pagkaliit-liit is limitado. No, hindi sapat to release yung excessive pressure. Still there's a possibility na pwedeng masira ang some components. So paano ngayon ma-release yung excessive pressure? Since 2007, the diameter ng cylinder cover stud tightening force and set area ng cylinder liner in cylinder cover is binago nila in design. And this is to release the pressure from the combustion chamber between the cylinder cover and the cylinder liner by lifting the cylinder cover. Okay, when there's an excessive pressure sa loob ng cylinder natin, yung cylinder head, maglilip siya ng about 1 mm to release the excessive pressure. But one of the disadvantage is, syempre, kapag nag-release yung pressure niya doon sa pagitan, alam naman natin may gasket yon. So, masisira yung gasket niya. And eventually, we have to pull out yung cylinder cover natin para muli nating ma-restore yung cylinder na yan. Pero, mas okay na yon na masira yung gasket than it could break yung liner natin, masira yung cylinder head, or in some uh, some other components. Napapansin niyo ba yung first at last cylinder is mayroon siyang cover sa sa side ng cylinder head. Okay. So kung 6 cylinder 1 in 6, kung 7 cylinder 1 in 7. Actually related ito sa pinag-uusapan natin sa pagtatanggal ng safety valve sa cylinder head. Okay. Sabi natin kanina, Kapag pero excessive pressure sa loob ng cylinder natin magli lift yung cylinder head natin ng about 1mm dito sa side sa pagitan ng cylinder liner at ng cylinder head lalabas yung excessive pressure. Mainit at malakas na gas pressure. And ngayon, kung kung mapapansin nyo, sa cylinder number 6 no, sa first and last cylinder, pwede kasi makalapit ang crew. Pwede siyang dumikit. Kay not unlike dito sa harap, meron tayong pagitan. So dahil pwedeng dumikit ang crew sa tabi nito ng cylinder, naglagay ng protection. Just in case na mangyari yung hindi inaasahan na mag-lift is because of the excessive pressure, yung crew is protected. No? Protected siya. This is for the safety of the crew. Okay. While dito naman kasi sa harap, no, nandyan yung maraming obstruction eh. Nandyan yung mga high pressure pipes natin, nandyan yung HCU natin. So, yung, tsaka yung crew, merong may distance siya doon sa cylinder liner at cylinder head. Kung sakali man na mag at uh, bumigay yung pressure na malakas na yon, magkaroon man ng injury is hindi siya ganun ka-fatal. No? Not unlike, kapag nandun ka sa tabi ng first and last cylinder, nakatabi ka, maaring hindi ka bubuhayan sa lakas at saka sa init ng pressure ng gas. So nasagot na siguro natin yung tanong kanina, no? Bakit wala na nga bang safety bulb yung cylinder head natin? And just in case mayroong excessive pressure sa solvent cylinder, paano man marirelease sa ganitong klase ng design? Again, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta. Kung may mga tanong kayo, just uh, feel free na maglagay na comment, magtanong. And para sa mga katulad pa nitong uh, technical videos, just visit my YouTube channel, Chip Boyet, And also my page, Facebook page, no, Marine Real Talk and Chip Boyat. You can search that one, no. Apatuloy natin in update. We are making this video para sa ating mga kasama. Again, thank you. God bless us all.